start again. It's a rich thing. Hi guys! Hi guys! Sup yo! Hello, hore. So ayun guys, magmumukbang kami ng Jollibee mukbang. Igdudog ang Tagal ko nang gusto to. Oh, kaya ang saya-saya ko ngayon. So, yun. Yun lang. Kain! Laps. Kanila yun. Laps. Laps. Dere ko na yung mama. Ako nito. Dire naman. Nangarap mo ako. Say what? Ako nila. Dere, mahal. Wala ako dito. Saya ko ngayon guys. Akong takot. Ben matata. Nagtatak ako. Ako takot. Takot. Kulang ka dito ito. Ito sila ito kasi gawin niya. Kulang dito kami ba? Nasasabi ko. Wala. Hi. Cellphone. Naka-play? Mga nakaplay. Ayun, dere ko. Ito na yun. Dukit camera ba para mas mapiklawan. Hindi na kayo magkakanin guys. Kumain na kayo ng kanin. Ang gaan naman. Kuha ka ng camera kung nakaano ko. Ha? Batch 2. Ay, hindi. Ito yung paborito ko guys. Jolly hotdog. Wala diwat direct camera. Ako. Yummers! That is too.
Sugat. Wala ketchup. Sugat nila ito. Na-start na ito. Ay, gamot cheese. Pero enough. Tawa lang ito para tumagat niya. Cheese. Ako. Tumang kita. Eh, pag luwa ito ba? Ay, kasi siya. Ay. Pasalubong ni Mama. Salamat sa sponsor. Mama. Love you. Happy. Dali ako. It's okay. Lami. Mga. Doon nga din. Naan pa namin. Tubig mo. Naman tindihin. Bumakarang ha? Kaya daw. Hindi na. Peach mango pie! Hindi po sponsor lang po ito ng mama ko. Hindi po ito sponsor ng Jollibee. Magic. Cha. Tanga kita. Oh no. Murang sugat ang pagmaba. ASMR. Look at that. Ano ba? Hindi. Ano? Hindi. Kain. Dati hindi ako kumakain nito eh. Pero nung tikman ko, Sarap pag mainit. nung natikman ko, di ako kumakain. Nung natikman ko. Dati pala, hindi ako bumibili nito. Pero nung natikman ko, sarap pala. Sure. Pag mainit. Sarap. Mainit. Malamig na to. Malasip.
1, 2, 3, go. Tan, tan, tan. Tararam, tararam. Napapasayaw sa sarap. Sarap. Kita niyo ba kami, guys? Ito kami, oh. Wala kaming ring light. Ito lang. Paano ka? Nakikita niyo yun? Haircon. Hindi. Ito, oh. Ito, oh. Oh, turo mo yun, ah. Basahin mo. Please like and please like and subscribe. AJ Corey. Thank you. Pwede kumagat. Hindi. Pag kutsara, tinidor. Ano yung tinidor? Ayan, ah. Hindi. Burger. His steak. Yum, burger. Tawa kita. Kulog ba? Kulog ka ito sa camera. Ano ka? Lasang panin. Ano tatsunod? Burger. Mabla. Kasi acting Pero, photos. ha? Okay. Reacting old photos. Reacting ka or old photos. Hindi namin ito maubos, guys. Marami. Mga abangers dyan. Ayan. Baso mo. Ugti-ugti na lang ang aming friends. Please like and subscribe. Naman na. Hindi pa.
Naman liya, baby. Hindi ko wala. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ay, Napaadik and na-press. Alam ko po. Man, magmumukbang kami, pero ang pader namin ay ganito. pader. Ipakita na. May nakonet ko kung ano yan. This is my hair. My hair. Your hair. This is my hair. This is my bangs. So, our tomorrow's vlog is we're making slime. Wow. Peeler. Gusto nyo na mag-vlog ng how to make slime. Please like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga video. Pero kailangan na yun. Tapos butawan bloopers. Bloopers. Nagutom na. Abusog na. Ito ko kayo. Tapos kayo subsun. Wait. See you later. Alligator. Yun kita. Bye. See you later. Say hi. Hi. And yeah, I'm done. Here you go. Fish mango fry. Shoot din lang ito sa akin. Ako na. Sup, yo. Please Like and And subscribe. Pero natin ni Rans. Pwede ko? Pasok naman. Ang lasa. Ano? Hmm? Recycle. Mukbang. Jollibee mukbang.
I'm so pale. Look at that. There's a big eye. Bugs. Big eye bugs. Look at mine. Oh my god. I'm Lucero. Didikit lang. Didikit lang. Busog na kami guys. Look at my tongue. Dapat nasugat na yung sa top pa niya. Nasugat na yun. Sarap niya. Kailangan na dapat pag-isip ko na. Wow. Gulo. We're done. So yeah, this is her new hairstyle now. Let me see. Look at this. Nothing happened. Ay, naman. Ay, dapat putukan, bubutukan na. Ay, ganda may magpo-post ng mga. So yeah. Do the honors, please. So, yun lang po yung vlog natin ngayon. Yeah. Di po namin kayang ubusin, marami po to. Kakainin namin to bukas. Bye. Bye. See ya. See ya. Please. Please like and Please like and subscribe. Bye, guys. See you. Tomorrow. See you on our next. On our next vlog. Shout out. Shout out And kay Randy. Zaza. And Mama Voice. Love ya.